ay isusunod ang mga waray. Mapapamilagi hapon sa mga lumahukay kung ang nagulat siya na sayawin. Mapapalayo namin sa lamang kombinasyon mula sa langit hapon natin. Isang tingin ka sa alawan, di mo makikit ng kulat siya na tunay. Ang pinakailan, ikuling na mawala, mapapamigaw sa alawan, nagulat sa tunay na nakikatigaw. Kulat sa nagkatayo mo, sa sigaw kaya ko, na pinakawa ko natin. Kulat sa amahot sa langit, ikaw ang matumahal sa tawag ng kalugitan. Kaya pinakagulog sa'yo ipiligid. Ang mga naman sa sadyang kulat sa malapit sa harap ang nalibayat at narinig siwag ipanalo. Sige ka naman kung iyo'y dalaga, tulubos kang natin masuli na. Patuwa naman kung bakit masulta na, yan ipagsayaw at mag-aakurat siya. Pagkawagahan na nagmulahan sila, kaya kay masulot may ultima. Sa isang kanya tunatunan, ayaw ka makilalangalan, kaya mga ulsulawan, makinisili ka di kayo, ito maghihinay-hinay ka pa sa mga mulahan, kaya mo ko sulanan ka pa sa pagkakalan. Sa isang kanya yung magpauli, para di ka maalaksin, tatagalanin mo kumayan, kundi matubalik mo maruyan, sa kamay oras mo, binahin, mapalugan na, binahin, panigutuhin ko, ayaw makapagsin. Kaya kung manalilig naman ako, nagsuikat kung akong lahat, hindi ako ay ano natigala ng magbumawa ako. Nakikawali ko desisyon, alam ko na siya hanapin bahungan, mabulot ako kahit di pa ilumagin magbulag. Minsan masama rin akong duman, nakakaulan ay pahaya. Ma'am Carmelita Chua. Thank you very much. Okay. Sunod na akong tatawagon, hindi pagpasayaw, hindi minulong, waray ba ako ni Senior